Pang Halloween naman, okay lang kung medyo kalat-kalat. Oh, Jiva. Hi, sistiringking! It's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. Today, October 7, I decided na tawagin kayo as sistiringking. Para kapag tinatawag ko kayo, mapapakata kayo ng sistiringking, alibangbang, salaginto, salagubang, gano'n. Wala na kasi ako maiisip kung ano yung tatawag ko sa inyo. Ayoko naman natawagin kayo ng bembem yan. Di ba ang tsaka? Ayoko rin kayong tawagin ng mga ka-gorgeous bembem. Yung may mga ka. Kasi parang ano na usual na. Gusto ko yung kakaiba. So for today's video is another makeup tutorial. Ang bilis ng araw sis, October na. Siyempre, pag pumasok ang October, meaning it's time for Halloween makeup. Siyempre, dapat talaga nag-start na ako ng mga Halloween makeup tutorial. Last year, ang sipag-sipag kong gumawa. Pero ngayon nga, siyempre, maraming mga pangyayaring hindi mo inaasahan, mga pangyayaring ayaw mo sana mangyari, pero nandyan na. Kailangan lang natin ng motivation para sipagin ulit. For today's video, ang look na gagawin natin is ito. Ayan, sana magaya natin siya sis. So, it's a pirate makeup tutorial. So, without further ado, let's move on. Tumalsik yung laway ko. Let's move on to the video. So, proceed na tayo agad sa kilay sis, since nakapag-foundation na tayo. Kukuha muna tayo ng eyelash. Kukuha muna tayo ng eyelash adhesive. Kung bago ka pa lang sa channel ko, naglalagay talaga ako ng adhesive sa kilay ko bago ako mag-apply ng eyebrow product. Kasi nga, mas madaling mag-apply ng eyebrow product kapag maayos na yung pagkasuklay ng kilay mo. For eyebrows, ang gagamitin natin is itong Beauty Glaze in the shade number 2, chocolate. Medyo taasan natin yung kilay kasi 'di ba, pag pirate ka, medyo mataray ka sis. Ganyan. Tapos i-darken pa natin yung buntot. Tapos blend natin using a spoolie. Ayan. Mataray na siya sis. Sa kabila naman. Next, kukunin natin itong eyebrow pomade ng Beauty Glaze. Actually, medyo magiging gamit na gamit to today kasi nga medyo dark eh. So, wala naman akong mga dark eyeshadow. For the meantime, ito yung gagawin nating black dito sa lid. So, kumuha lang ako ng product tapos i-apply natin siya dito. Medyo kinakabahan ako sis. Ayan, maglagay lang tayo dyan. Tingin ko mag-work siya kapag kamay. So, kamayin ko na lang. Huwag na tayo magmaganda. Ba't kasi wala akong black na eyeshadow? Yun yung kulang ko na lang mga black eyeshadows and all. Kuha lang tayo ng pang-blend. Pang Halloween naman, okay lang kung medyo kalat-kalat. So, kinuha ko lang to. Ayan. Kasi parang mas naging black siya nung nilagyan ko. So, yan. Yung opal. Lagyan mo lang siya dyan, sis. Ayan. Ang ganda ng combination nila kasi parang naging primer yung eyebrow pomade. Tapos sinit nitong ano. Ang ganda, be. I-blend pa natin dito. Ganda. Gawin natin yung kabilang mata para pantay sila sis. Tapos mag-eyeliner lang tayo sis. So ganun naman ang pirate, diba? So nag-eyeliner sila. Talaga buwan.
Tapos i-blend lang natin. Tapos kunin natin tong powder na to, sis. Ito, itong black ulit. Lagay natin siya sa ilalim ulit para talagang black na black. Tapos kuha tayo ng from Beauty Glaze color board. Kunin natin yung medyo violet na eme. Siguro ito na lang. Kunin natin to. Lagay mo sa taas. Ay, pak, ang ganda. Perfect. Naman sa kabila. Be, ang ganda ng look ngayon, be. Hindi ka sure, sis. Kuha lang ng tayong tissue. Linisin lang natin yung brush. Tapos, saka natin ipang blend ulit. Para blend na blend talaga siya, be. Next, kukuha tayo ulit ng adhesive. Ilalagay natin siya dito sa... So, dito natin siya ilagay, be. Pag nalagyan mo na ng glue, kuha ka ng glitters. Ito, kunin ko itong glitters na to. Ito parang stainless. Tapos, ganyan, sis. Tapos maglalagay lang ako dito ng, ano bang tawag dito? Sequence. Ayan. Ayan, kita ba? Ayan. Almost done. For the lips, gagamitin natin ulit ito. Sabi ko sa inyo, gamit na gamit to. Yung Beauty Glaze na pomade, sis. Kasi wala rin akong black na lipstick. Aww. There's songs for you when you feel down and better. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Shawty, we could go. Next, ita-top up natin to. I want nobody but you. I want nobody but you. Oh, Jiva. Tapos, retouch lang natin yung contour. Next, blush na tayo, sis. Gamitin natin tong paisley. Ayan. And then, ilagay lang natin siya dito sa gilid. Para magiging editorial siya. Ayoko na maglagay ng falsies. Magka-curl na lang ako. Tapos, mag-apply lang tayo ng mascara. Wait lang, sis.
Charing kami. At dyan na pinagtatapos ang ating video for today. Pabebe, gumanda ka lang din. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye! Bye.